What's up guys! Welcome back to Cruel Tax and Accounting Tutorial and andito na naman tayo sa isang topic regarding business law specifically ang pag-uusapan natin ngayon is yung Section 3 ng Chapter 3 yung Alternative Obligations ang iko-cover natin is yung Articles 1199-1206 okay, so yun nga, ang pag-uusapan natin is Alternative Obligations di ba? last time ang pinag-uusapan natin is Obligation with a period. Di ba? So, this time naman, alternative obligations. So, ano nga ba yon? Okay. So, marami tayong mga example mamaya. So, sana marami kayong matutunan. Simula natin sa Article 1199. Ano ba yung sinasabi dito? First paragraph. A person alternate alternatively bound by different prestations shall complete perform one of them. Ang hirap basahin, ano? Okay. So, So, tinutukoy dito isang alternative obligation. Ano ba yung alternative obligation? Ang sabi, maraming prestations. Okay? So, yun yung isang uh, pwede nating ma dito sa first paragraph. No? Ang isang alternative obligation ay maraming prestations or maraming objects. Kung naalala niyo pa yung kung ano yung prestation. Okay? May alternatives. Okay? Halimbawa, you are obliged to give something, to do something, or not to do something may option ka o may alternative ka. At ang rule natin, ang sabi, you must completely perform one of them. Okay? So, so among the alternatives, may dapat ibigaya. Limba, obligation to give siya. At least, isa doon maibigay mo. Okay? Sa mga alternatives. Okay? Second paragraph, the creditor cannot, ayun, maliwanag, be compelled to receive part one and part of the other undertaking. So, madaling salita. Alimbawa, obligation to give. You're obliged to give item A, item or item B or item C. Hindi pwedeng pilitin natin si tayo bilang debtor. Hindi natin pwedeng pilitin si creditor na sabi niya. Sabi natin, o oh, sige, kalahati nung A bigay ko sa iyo, tapos kalahati nung B. Hindi pwede yung ganon. Ang dapat na performance ay buong A or buong B or buong C. Hindi pwedeng portion of the three or portion of the two. Hindi pwedeng ganon. Unless, payag naman si creditor. Pero, sabi sa ruling natin, hindi natin pwedeng pilitin si creditor na tanggapin yung part of one and part of the other. Okay, so, medyo madali pa, no? So, <clears throat> ano ka ba yung prestation? Baka kasi nakalimutan na natin, ano? The prestation is the object of the contract. Object. Eh, sir, di ko pa rin po maintindihan. Okay. It is the conduct required to be observed by the debtor or the obligor. Ano nga, sir, yun? Ito yung obligation mo to give. Ano yung ibibigay mo? To do. Ano yung gagawin mo? Or not to do. Yun yun. Yun yung object. Yun yung prestation. Yung gagawin mo. Or yung ibibigay mo. Or yung hindi mo gagawin. Okay? To give. To do. Not to do. Okay. So, yung halimbawa, obligation to give. Maraming tayong alternative. Okay? All alternatives. Okay? <clears throat> so, summarize natin. Kinds of obligation according to object. So, meron tayong simple obligation. Okay? Since object ang binag natin eh. Or prestation. We also have compound obligation. Parang sa accounting, ano? Simple entry, tsaka compound entry, ano? Pag sinabi natin compound, meron pa yung conjunctive at meron yung distributive. And under distributive, meron tayong alternative obligations. Yun nga yung nando sa Article 1199. Okay. Yung pinag-uusapan pa lang natin ngayon. And then, another one is yung facultative obligation. nando sa Article 1206. So, itong dalawa na may cover natin pareho. So, dapat mamaya alam na natin yung pagkakaiba nitong dalawa na to Okay? So, <clears throat> ano yung simple obligation? So, natin. Pag sinabi simple obligation, oh, isa lang ang prestation. Okay? Maliwanag yan, ha? Pag sinabi, na, pag sinabi naman natin compound obligation, eh di, obligation with two or more objects or prestations. Okay? Maliwanag, ha? Simple, isa lang. Compound, Two or more. At pag sinabi natin compound, pwedeng conjunctive, ibig sabihin lahat ng prestations are due. Okay? Pag sinabi naman distributive, where two or more of the prestations is due. Okay? Na pwede nga alternative and facultative. Mas maintindihan pa natin yan pag meron na tayong example ng alternative and facultative. Okay? <clears throat> so, yung distributive obligation, explore natin ng konti yung alternative ngayon tsaka yung facultative. Ay, pag sinabi natin alternative obligation, ito yung obligation with, which has several prestations. Nas lahat sila ay due, pero the performance of one is sufficient. Ayun, several prestations are due, pero isa lang yung i-perform mo doon, sapat na mako-comply mo na yung obligation or may-extinguish na yung obligation pag na-comply mo yung isa doon sa mga alternatives. Yun ang isang alternative obligation. Pag sinabi naman natin, facultative, only one of the prestations is due. But the debtor may substitute another. So, isa lang yung prestation pero pwedeng palitan or substitute ni debtor. Okay, so, syempre, ang mga pag-uusapan natin mamaya dyan, sino may karapatang pumili? Si debtor, si creditor? Paano pag nawala yung items, nasira yung mga yung pag-uusapan natin later? Ano ang mga liability ng bawat isa? Okay? So, sample na natin yung isang alternative obligation. Gojo borrowed 500,000 from Yaga. Okay? It was agreed upon that Gojo may comply with his obligation by giving Yaga una 500,000 plus interest or a Kawasaki Say 1000 motorcycle. Pangalawa, or by renovating the garden of Yaga. So, isa itong alternative obligation kasi may tatlong option or alternative itong si Gojo kung paano niya maikocomply yung obligation niya. Yun yung, yung 500,000 na inutang niya. Pwede magbayad siya ng 500,000 plus interest or magbigay ng motor o i-renovate ang garden ni Yaga. Okay? alin man dyan ang i-perform niya, nagbayad siya ng 500,000 plus interest, o kaya yung say 1,000 motorcycle lang ibinigay niya, o kaya nirenovate niya yung card ni Yaga, isa lang dyan, ano na magiging resulta nun? The obligation shall be extinguished. Okay? Isa lang. Okay. <clears throat> What if on due date, sabi ni Gojo, ay, hey, teka mo na, 250 lang ang pera ko. So, bigyan kita ng 250, Mr. Yaga, tapos, ganito gawin natin doon sa ano ko, say 1,000 motorcycle ko, yung Kawasaki. Week 1 ng buwan, sa'yo siya. Week 2 sa akin. Week 3 sa'yo ulit. Week 4 sa akin. Ano tayo, co-owner tayo ng uh, motorcycle. Okay. Ang tanong, can Gojo compel Yaga to accept the offer? Or, re-replace natin yan. Can the debtor compel the creditor to accept the offer? Ang sagot natin, syempre, is No. Nakalagay mismo yun, di ba? Saan? Sa paragraph 2 ng Article 1199, the creditor cannot be compelled to accept part of one and part of the other undertaking. Eh, kung pumayag naman, sir, o, oh, di walang problema kung pumayag. Pero kung hindi pumayag, din natin pwedeng pilitin. Kasi sabihin, kung motorcycle bibigyan mo, motorcycle buong mo bigay. Okay. Tuloy natin. <clears throat> Doon tayo sa Article 1200. Ano ba nakalagay dito? o right of choice ang pag-uusapan natin. Sino nga ba ang mayroong right of choice? Ibig sabihin, among the alternatives, sino ang pipili kung ano ang ibabayad? Okay, ang sabi, the right of choice belongs to the debtor. Yan ang de default. That's the general rule. Unless it has been granted to the creditor. So, pwede rin si creditor, pero by default, ito ay kay debtor. Yung magpe-perform ng obligation. Okay? However, may limitation ano yon the debtor shall have no right to choose the prestation or those prestations which are number one impossible unlaw unlawful or which could not have been the object of the obligation. Okay, kung maraming ob uh, alternatives, di mo pwedeng piliin yung impossible among among them or yung unlawful among them. Okay, pero anyway, hindi ka naman papasok sa gano'ng kontrata. Alimbawa lang, yung prestation biglang naging unlawful after na ma-perfect niyo yung contract niyo bago magkabayaran, naging unlawful yung item na ibibigay. Pwede gano'n. So, hindi yun ang pwedeng piliin ni debtor. Piliin niya yun. What remains lawful and possible. Okay? General rule nga, ang right of choice kay debtor. Exceptions, pag ito ay iginarant kay creditor doon sa Article 12 of 5 pag-uusapan natin yan. O kaya naman ito ay iginarant sa isang third person. Ito naman ay mababasa mo sa Article 1306. Okay. Summary. Si debtor ang may right. Ah, pero pwedeng malipat kay creditor o kaya a third person. Okay. Yung limitations natin, nabanggit ko na kanina, the debtor cannot choose a lawful, impossible, or which could not have been the object of the obligation. Bawal yan. Okay? O kaya naman, where only one of the prestations is practicable. Pag-usapan natin sa 1202. Or when the obligation becomes simple. Okay. Kailan nagiging simple ang obligation? So, mamaya, pag-usapan din natin yan. Sample. God Anong gajo? Gojo borrowed 500,000 from Yaga. O, kanina, ito rin yon. At ang obligation niya, pwede niya i-comply by giving Yaga 500,000. Number two, or a Kawasaki say 1,000 motorcycle. Or, number three, delivering a rock from planet Saturn. Okay, so naka-highlight naka yung, ano ba to impossible, di ba? So, Gojo cannot choose the last option because it is impossible. pwede niyang piliin yung 500,000 plus interest or the Kawasaki motorcycle. No, ganun ka simple, di ba? Sinabi na ng batas na kahit ngayon lang naging unlawful yan or impossible yan, Ah, uh, hindi, yun ang pwedeng, hindi yan pwedeng piliin ni eh, Detor. Okay? Another example, Gojo, ganun pa rin. Babayaran ni Gojo si Yaga. Pero ang option, 500,000. Kawasaki Motorcycle. At yung pangatlo binago natin, delivering one half kilo of shabu. Illegal. Unlawful lang shabu. So, madaling salita. Hindi rin pwedeng piliin ni Gojo na yung shabu yung i-deliver niya. Diba? Bawal yun. Okay. Tuloy natin. What if ganito naging senaryo? Yung liability ni Gojo, Ganito ang dapat i-comply. Pwedeng 500,000 cash or delivering a rack from Planet Saturn or 3 delivering one half kilo of shabu. So, dito makikita-kita natin na mayroong isang impossible, mayroong isang unlawful. May natirang isang normal, yung 500,000. So, what is the, the effect of this? Ang sagot, the obligation becomes simple because only one of the prestations is is practicable. Yun lang ang lawful eh. Yun lang ang possible. Okay, so simple obligation. Next is Article 1201. Ano naman yun? The choice... The choice shall produce no effect except from the time it has been communicated. O yun. Pag sinabi, pag di ka pa sinasagot, di pa kayo. Parang ganun. So, dito naman, hanggat hindi pa na i-communicate ni debtor, kunwari, yung kanyang choice kay creditor, no effect pa yon. Ibang bagay, pag na-inotify niya na si creditor. Okay? Pag-usapan natin. Ano ba ang epekto? When the choice has been communicated to the creditor or debtor, kung sino, depende kung sino may right of choice, pwedeng orally, in writing, or by other means, messenger, Facebook, etc. Kinomunicate mo kasi wala namin specify ang ating batas. Ano mangyayari dyan? Number one, the, c the, obligation ceases to be alternative and becomes simple. O, yung magiging simple obligation na siya. Okay? <clears throat> Kasi, napili na ni debtor yung ibibigay niya. At yon ay irrevocable unless changed by any party with the consent of the other. Ibig irrevocable unless pumayag na baguhin pa. Ni creditor, Halimbawa, Oh, uh, di ba? So, yun, yun yan. Okay, sample. Uh, yung utang ni Gojo, 500,000, or A. Kawasaki, say, 1,000, or, or, binago, is, eh, pwedeng, pwede nga i-deliver niya yung slightly used Ford Everest car. Ito kayo na senaryo, Gojo informed Biaga, ayun na, informed na, that he will deliver the Kawasaki, say, 1,000. O, mali ng type, Okay, ibig sabihin, sinabi niya na kay creditor, o ito, i ko sa'yo, hindi 500,000, hindi Ford Everest car. Itong say 1,000. O no, nung no, naging epekto niya, na yun na, the obligation becomes simple. Kasi isa na lang yung prestation na pili na, yun, di ba? And neither party can change it without the consent of the other. O yun, madaling itindihin. Okay. Next, Article 1202. Okay. Okay. Uh, effect when only one prestation is practicable. Ano mangyayari? The debtor shall, shall, lose the right of choice. Kailan? When among the prestations, only one is practicable. Ayun na nga. Pag isa lang practicable, naging simple obligation siya. Kanina may example tayo dyan. Okay, next is Article 1203. Ano naman nakalagay dito? If true the creditor's acts, ayan, may nagawa si creditor. Ano kaya yon? The debtor cannot make a choice uh, choice according to the terms of the obligation. Ang sabi, si debtor, the debtor may rescind the contract with damages. Okay? Kasi nga siya may uh, siya may kasalanan kung bakit wala nang alternative. Eh. Alimbawa, nasira ni creditor yung item 2 or entry. Isa na lang natira item 1. Okay? Sabi si si debtor, meron siyang option to rescind the contract with damages. Okay, explore pa natin yan. <clears throat> so, ano kami rescission muna? Okay, sa madaling salita, ang rescission, parang solian. Okay, solian ng mga bagay-bagay. Rescission creates the obligation to return the things which were the object of the contract, together with their fruits and the price with interest, according to Article 1385. So, yan yung rescission. Pwede yung gawin. option niya ni Detor. Okay, so, tuloy natin. Sample. <coughs> what if ito naman nangyari? Di ba, tatlo, 500. ini deliver natin, pwede kahit alin dito, 500,000. Kawasaki Motorcycle at Ford Everest. If through the fault of Yaga, si Creditor, Kawasaki say 1,000 was destroyed, what are the remedies of Gojo, if any? Okay. <coughs> si Yaga ang may kasalanan kung bakit nasira. O, tingnan natin. <coughs> What are the remedies? Yun ang tanong natin, na Of Gojo, si Detor. Number one, pwede niya i-resign yung contract. Okay, so liyan na. In this case, he must pay 500,000 to Yaga with interest. Ayun. So, babayaran natin si Yaga kahit na iniririsinda natin yung contract plus interest, Yaga in turn must pay Gojo the value of the Kawasaki say what? Sisingilin naman natin sila doon sa sinira o nasira nilang Kawasaki say 1,000. Option 2. Gojo may choose to deliver the slightly used Ford Everest car to Yaga and recover the value of the Kawasaki say 1,000. Pwede rin naman ang i-deliver niya is yung Fort Everest, di ba? Para ma-recover pa yung ah uh, Ayun, ang pwede niyang i-deliver is yung Fort Everest at pwede pa siya manghingi ng damages doon sa nasirang ah uh, hindi lang damages, yung value nung Kawasaki sa 1,000 plus damages. Ang gulo. Na. <laughs> Ulit, number two. Pwede niyang i-deliver yung kotse. Okay, pero sisingilin pa rin niya si Yaga doon sa sinira niya Kawasaki with damages. Okay. Or number three, dahil nasira naman ni, debt, ni creditor yung Kawasaki, yun ang pinili mo. Ano mangyayari? In this case, the obligation is extinguished and Yaga is not liable for damages. Okay, so pag nilay nila niya mabuti yan, ha? Okay, let us continue. Dito naman tayo sa Article 1204. Ano nakalagay dito? Sabi dito, the creditor shall have a right to indemnity for damages. Abo, teka. Bakit kaya nagkiklaim si creditor ng damages? Okay, so pwede mag si creditor. Eka kasi, no? When, through the fault of the debtor, ayun na, all the things which are alternatively the object of the obligation have been lost. Ayun, nawala yung Uh, mga bagay, nawala yung mga dapat i-deliver, nawala yung mga dapat ibigay. Sino yung Si debtor. Ang sabi, pagkisalanan ni debtor yan, pwede mag-claim ng damages itong si creditor. Kasi, login naman siya pagka gano'n, di ba? kasalanan naman ni debtor kung bakit nawala. Okay? O kaya naman, nakalagay sa dulo, or the compliance of the obligation has become impossible. Okay? <clears throat> so, pwede mag-claim si creditor ng damages. Ang value ng damages, mamaya pag-usapan natin. Pero, anong pagbabasihan na value? Ito, sabi sa second paragraph, the indemnity shall be fixed, taking as basis the value of the lasting which disappeared or that of the service which last became impossible. O, yung huling nawala, yun ang basis. Okay? Damages other than the value of the lasting or service may also be awarded. Okay? So, sample tayo. O, si Gojo pa rin ang utang na 500,000. Paano niya babayaran? sabi ni mm, sab based on their agreement by giving Yamaha R6 motorcycle or a Kawasaki say 1000 motorcycle or pangatlo bigyan na lang niya yung slightly used Ford Everest car okay ngayon wag muna nating iwala lahat halimbawa na wala yung dalawa yung Yamaha R6 saka yung Kawasaki say 1000 what will happen simple lang yung obligation natin na magiging simple obligation hindi na siya alternative obligation okay example number 2. Okay. Ano naman nangyari dito? assuming yung tatlong items na if all the items were lost due to Gojo's fault or negligence, ano remedy ni Yaga? Okay. Nawala lahat, ha? Kasalanan ni uh, Detor. O ano? So, Yaga may claim damages sa na Equal to the value of the last thing which disappeared. Okay. Another example, ano naman nangyari dito? Ito, ano? ito nangyari, tingnan nyo mabuti. If both the motorcycle were lost due to Gojo's fault, nawala yung R6, saka yung say 1000, kasalanan ni Detor. Ano liability ni Detor? Okay. Okay, ano may ano sa madaling salita. Okay, simple lang din. The obligation is converted into a simple obligation. Okay. Next. Ano naman nangyari dito? Yung pa rin na na, yung base problem natin, yung pa rin, yung case natin. This time, if both the motorcycle we were lost due to Gojo's fault. oh, yun na pa rin, nawala yung motorcycle, kasalanan ni Gojo. And subsequently, the car was lost due to a fortuitous event. Ang tanong, what shall be the liability of Gojo? Ayan na. Yung dalawang nawa na nawala, kasalanan ni debtor. Yung panghuli, fortuitous event. Ali kaya mananaig dito, tingnan natin. So, the answer is the obligation is extinguish. Okay. Sana intindihin nyo kung bakit. Ang dahilan naman is yung dahil yung pinakahuling na wala, ang dahilan is fortuitous event at hindi kasalanan ni debtor. Okay? O, tuloy natin, Article 1205, uy, mahaba-haba. When the choice has been expressly given to the creditor, ayan na, si debtor, in-inform na si creditor na ito yung i-deliver ide ko sa'yo. Among the alternatives, parang gano'n. The oblig An effect na ano? the obligation shall cease to be alternative from the day when the selection has been communicated. Ayan na, magiging simple obligation na lang. Kasi napili na kung ano yung uh, ibibigay, etc. Okay? Until then, the responsibility of the debtor shall be governed by the following rules. So, ayan na. <clears throat> number one, if one of the things is lost through a fortuitous event, he shall perform the obligation by delivering that of which the creditor should choose among the remainder or that which remains if only one subsist. So, mamaya sa example, mas maintindihan pa natin yan. As well as yung number two at number three. Okay? Sabdulo, the same rules shall be applied to obligations to do or not to do in case 1. Okay? <clears throat> Ngayon, sample na natin. Dito, pag usapan natin si creditor ang may right of choice. Gojo borrowed 500,000 from Yaga. It was agreed upon that Gojo may comply with this obligation by giving Yamaha giving Yamaha a 6 Kawasaki C1000 or a to use Ford Everest car. However, it was agreed upon that Yaga has the right of choice sa so, yun. Binigay kay Yaga yung right of choice. Okay? What will happen? In case the Yamaha R6 was lost due to a fortuitous event, Yamaha may simply, ano mo Yamaha? Yaga may simply choose among the remainder. O, oh, di ba? Ganun lang. Yan. <clears throat> ano na wala? Yamaha R6 ano ang remedy ni Yaga, di pumili siya sa natira. Kung yung dahilan ng pagkawala ng isa ay fortuitous event. Okay? Inuulit ko na. Kung ang dahilan ng pagkawala ng isa ay fortuitous event, si Yaga, the, uh, si creditor, pwede niyang piliin na lang yung ano yung natitira. Na. Okay? Next. Okay. Oh, ito naman ang scenario in case the Yamaha R6 was lost due to Gojo's fault. Okay. Ayan. So, hindi siya dahil sa isang portuitos event. Ano ang remedy ni Yaga? Okay, ulit. Nawala yung Yamaha R6. Kasalanan ni Gojo. Okay. Pwede nga gawin ni Yaga. Pumili na lang siya doon sa natira yung kotse. Saka yung say 1,000. Pwede naman. Or the price of Yamaha R6 with right to damages. Okay. Okay, let's proceed to Article 1206. Okay. Ano ba pag-uusapan natin dito? pag-uusapan natin dito is facultative obligation. Okay. Masahin natin, when only one of the prestations has been agreed upon, yun, isa lang ang prestation, but the obligor may render another in substitution, yung pwedeng palitan, pero hindi siya alternative, hindi kaga, hindi ganon. Ito, pwedeng palitan. Ang sabi, yung obligation na ganito, it is called a facultative obligation. Okay? Second paragraph, the loss or deterioration of the thing intended as substitute, o liba o nasira, or kung ano man na nangyari sa kanya, through the negligence of the obligor does not render him liable. O si, ang baga, ang dahilan ng pagkasira or pagdeteriorate ay si obligor. Ang sabi, walang problema. Wala naman siyang liability doon. Bakit? Kasi substitute lang yon Hindi pa naman niya nasasabi na yun isa substitute niya. ba diba? So, kung masira man yun, walang, wala siyang magiging liability Kikreditor. creditor. Okay? However, nakalagay dito, but once the substitution has been made, the obliger is liable for the loss of the substitute on account of his delay, negligence, or fraud. O, yun. <coughs> nabanggit ko na kanina, pag na-inform na natin si creditor regarding sa pagpapalit natin ng no, ating ibibigay, kalimbawa, ang sabi, hindi na pwede yung <coughs> uh, ibig uh, sabihin, the obliger is liable for the loss of the substitute. Okay? Ibig sabihin, pag nawala yun, dahil pinili mo na siya, oblige ka na, lalo na kung ito ay kasalanan mo. Hindi naman portuitos event. Okay? So, let us compare yung alternative and facultative. As to number of prestations, pag sinabi natin alternative, more than one. But compliance of one is sufficient. Okay? Pag sinabi natin facultative, isa lang ang prestation, but the debtor is allowed to substitute. Okay? Right of choice naman ang pag-usapan natin. Pag alternative, by default, si debtor ang may right. Pero pwedeng si creditor or, or si third person pwede rin. Okay? Pag sinabi naman natin facultative, ang may choice lang dyan is si uh, <coughs> debtor. Okay? O, what if nawala true or 3 to seven? Alternative obligation tayo. Loss of one or more does not extinguish the obligation. Okay, pag sinabi naman nating facultative na wala yung isang bagay through a fortuitous event, loss of the thing extinguishes the obligation. Okay? Dahil hindi na makasalanan na ni Detor. Pero pag alternative, may mawalang isa or dalawa, hindi ma-extinguish yung obligation. Next, what if the loss uh, was made or incurred by the debtor o kaya si debtor ang may kasalanan Ang sabi dito Loss of one of the alternative does not render him Liable o, Tama naman yan If the choice belongs to the creditor Balik na natin The loss of one of the alternatives gives rise to Liability Okay, so <coughs> Dahil ito ay alternative obligation Pag nawala isa Sabi nga natin, pabiliin na lang doon sa natira kaya kung wala na mapili, di yun na lang isang natitira mismo. Pag sa facultative, loss of the thing due makes him liable. Okay? And loss of the substitute before substitution does not render him liable. Okay? So, sana marami kayo natutunan sa video natin. Patuloy niyo pong suportahan ang ating channel. Pakilike, mag-subscribe, at share natin sa marami pang tao. See you on the next video. God bless.